Hey, what's up mga ate, mga kuya? Ako na si Kerr Bisaya. Kung baguhan ro mo sa akong YouTube channel, please like, subscribe, and click the bell para makita mo sa sunod na akong video. Hey, what's up mga kuya, mga ate? Ako nga pala si Kerr Bisaya. Dito po tayo ngayon sa seaside, Alcott. Ito po ay papunta po tayo ngayon sa half court kasi maglalaro po tayo ng basketball. So, ang gagawin po natin ngayon ay maglalakad muna papunta doon kasi malayo-layo pa. Siguro nasa mga 5 kilometer po bago tayo makarating. Tandahan lang po kasi dito sa seaside, yung tinatawag nilang seaside dito sa Alcott kasi makakita ka ng mga view like yan. Tapos marami pong nag-jogging dito, papahinga. Papunta tayo sa basketball court. Tsaka ang gandahan na po kasi dito, mayroon pong mga nagbibinta ng mga ice cream, tubig. So kung wala kang dalang tubig at saka pang-inuming malamig na inumin, so mayroon po tayong mabibili na parang cart, yung nagbibinta ng tubig, mga juice at saka ice cream. Yan po, itong mga ito. Yan po yung nagbibinta ng tubig, ice cream. andito kasi hindi ka na pupunta sa tinatawag nilang bakala or jamia para lang bumili ng tubig. So guys, dito muna tayo.